Hello everyone, we're off to the beach today. Today's Saturday. So papunta kami ng beach, ewan ko saan na beach, dito sa Dubai with my family. So samahan nyo kami at explore yung beach. Naliligaw kami kasi kami lahat ay may sakit. May sipon, may mga ubo. So somehow at least baka matulungan kami ng dagat. So samahan nyo kami. Hi everyone, we're here. Now we're on our way sa dagat, but we'll drop by here sa kainan for lunch, for brunch. Para di na magdadala ng food sa dagat at wala nang iiawin pa. So guys, mag-hi naman kayo sa ating wala kasing time mag-prepare. And si Kenji and Chloe at the back. So sasama pala namin sila Tini and family, yung brother ko, para mag-enjoy. Saan sila? Ayun sila. Okay. Hello everyone, kakarating lang namin ng beach. So samahan nyo kaming lahat dito sa aming pasyal. Ay, dito kami sa open beach ng Mamzar. At least sobrang init. So tingnan natin, walang hangin. Tingnan natin kung gaano kalamig yung tubig. At least heat. Sobrang init guys. At ito yung view behind me. May nagbibisikleta. Sarap pag bisikleta. Kaso nga lang, bibili na naman. Kaltas budget na naman to sa allowance. Anyway, ito pala yung running track, rubber running track dito. Sa likod ko. Papunta dun sa dulong-dulo, then pabalik. So para sa mga fitness buff. So naghahanap kami ng malilipatan. Ito, dito pala kami. Saan ba? Ito. Ayan. Lipat kami doon kasi alis na sila. So lipat muna kami guys. Hello guys, nandito nga kami sa beach. Say hi. Really, Patiga? So say hi, Nicole. Hi. Ngayon, naliligo si Fuji Boy. Ayan. Hi guys! Malamig lang ng tubig. Sobrang lamig. I'm here with wifey. Who's trying to be cured by the natural water. So, thank you for viewing. Hanggang dito na lang ako guys. Wow, my rock and roll wifey. Woo, cool. Ay, sorry. My daughter, my brother, my kids. So, tapos na kami. We're going home. Hi guys, tapos na kaming maligo. And we're off. Chloe, later. And we're off. Papunta sa school ni Kenji. Ay, good job siya kasi mag-Bible study. No, Chloe. No. So, at least nakapag-ligo kami ng beach for a couple of hours. Ilang years din kami din nakaligo dito ng beach dito sa Dubai.